Yun, welcome back. Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Salamat ako, nakarating muli ako dito for the second time. Obinga is a sitio of Tinongdan and Tinongdan is a barangay of Itogon, Benguet. Nandito tayo sa Lolo Cansio's Restaurant, Barangay Ambuklap, Bukod, Benguet. Andito po tayo ngayon sa Mount Kalugong. Ito po ang kabuuan ng La Trinidad Valley. Kung subscribe muna kayo, mag-like at mag-share. I told ya. Alright, so we are back to the mountain trail 5 kilometers away from Atok. So ngayon, tignan nyo ha. Yan, wow. Sea of clouds. Kita nyo yun? Oh my God. Yan ang Sea of Clouds. Yan o. Dito sa harap. Ayan o. Oh my goodness. One of the most beautiful spots. Tayo. Ito namin. Tayo ng better. Napakaswerte natin. Napakaganda ng view. Woohoo! Kita nyo yan? Wow! What a beauty! Woohoo! Ayun o. Kala mo ano, breakwater ng dagat. Ayun. Alright. Mga Mikos, grabe. Ganda. Woo. Kita nyo yan? Sea of Clouds. Yan. Napakaswerte po natin na nadaan tayo dito. Ito muna tayo. Ayun. Hindi ako ng hazard. Tayo mabangga. Pero my goodness, look at this. This is paradise. Kita nyo yan? Kita nyo yan? Wow! Thank you, Lord. So tuloy na tayo. So from here, muli na naman nating madadaanan yung half tunnel. Talaga. Ito lang naman yung isa sa highlight dito sa may mountain trail, itong half tunnel. So mamaya makikita nyo. Go and see. Alright. Ayan. Half tunnel. Half tunnel. Kalahati kaya half tunnel. Okay, so from here ay hihinto tayo mamaya din sa may Luyong. Diyan tayo magpe-breakfast. So approximately ganun din, bali lumalabas 1 hour, bali 1 oras at kalahati ang biyahe from Baguio to dito sa may Atok. Okay. So yung mga gustong makita yung flower farms, meron sila dito. Then at the same time yung Bukang Liwayway. So tama lang na pag bumiyahe ka nga, dapat alis ka ng Baguio ng somewhere pag summertime, alis ka ng Baguio ng mga siguro the best time is 4 o'clock. Kasi pumuputok ang Bukang Liwayway ng mga 1:30
Restaurant. Dito tayo. Pwesto. Alright. So, breakfast muna tayo dito. It's exactly 6:38. Umalis tayo ng bahay ng mga 5:08. So exactly 1 hour and a half. So we are here at Atok Benguet sa may Luyong Restaurant. Okay. Sabi ko dun sa kahera kanina, no, na pupunta ako ng Bugyas, Mangkayan para magbigay ng pink. Aba, pink din ang gusto niya. Kaya ito ngayon, bibigyan ko siya. Puntahan natin, ha? Ayun. Oh, yan, pink talaga yan. Oo nga, pink talaga siya. Tapos mahalak man water. Bottled water. Kadangay iji. Ije na rin na. Oh, sige. Pakialan na lang. Oh, thank you. Tsaka isang malaki. Ang laki-laki. Ayun. Pwede na to. Tsaka 65. barbaran ta adupay ti Marie. At kanin, nululis mo. Marie, kasi bigay. Ilang Puro siya madandanagan. Pinapaiswanan na actually. Iso nga nagboluntaryo ako na may tibing. Awan kami naggargaraw ya. Diba napansin mo? Basit. Awan mo tunay kung quality. Ayhan ko ang mga. Kasi actually adda digijig igayam ni kadwa mi house to house dapi man. Nung kanagkita ket kurak. Iso nga apang ko kasarita digiti papadikit di. Barbarang no mas napigpigsada nga mga guyod. Awan mo imposible. Una. Kabut-butan ngamin no. Kastoy lang nga doon ng pasamak. Baka maulit man nun. Ay sus. Wawan pa panantay. Thank you ha. Salamat. Alright. Ganun lang. So, mukhang encouraging naman yung situation. Sana nga. Sana nga, baka buong sila. Kaya marami akong iniwan doon na babasahin nila eh. At baka makuha natin sila. Malay nyo, siya pang dagdag. So, pa isa-isa man, quality. Hindi man natin kakayanin lahat. Pero, wari ko, bawat isang vote na makuha natin is equally important as many votes. Kasi hindi naman kasi ito election lang ng numbers, no? Ito'y election ng sensibility. This is actually a choice of sensibility among us. Dahil alam naman natin na masyado na tayong kawawa. Ang buong Pilipinas ay masyado ng kawawa. Ang sitwasyon natin napakasama. Ayaw nating maulit-ulit. So yun ang salita ko kanina doon kay Ali. Sana nga baka makatulong pa siyang makapagkampanya sa atin. So let's go. Salamat ulit, Joel, my lord. So andito tayo ngayon sa conversion of St. Paul Parish sa Sayangan, Atok, Benguet.
So ongoing yung construction ng kanilang simbahan. Wala si Father Loren William pero iniwan na natin yung sulat sa kanya. Nag-iwan na rin ako ng sample ballots. And I was happy kasi pagdating ko sa loob, nandun yung poster ng ating candidate. So atin siya. Salamat. Thank you Lord. Kahit pa paano, I would consider this as mission accomplished. Kanina yung mga riders, mga apat sila, no? Gulat ako. Of course, huminto sila dun sa may view deck dito sa may bandang part pa rin ito ng, alam ko part pa rin ito ng Bugyas, no? Diba, nagulat ako, sir, Lenny din kami. Wow, hihingi sila ng t-shirt, wala akong t-shirt. Pero ganun talaga, nakaka-encourage, nakakabuhay ng loob. Kahit na hindi magkakakilala dahil may tamang adhikain, napakaganda. Sana magpapatuloy ang ganitong klaseng political maturity pagkatapos ng halalang ito. Yun lang naman ang yun yung kulang natin yung political maturity na tinatawag. So sana nga, kasi dito lang tayo nagkakaisa lahat, sinasantabi lahat ng mga personal na bagay para lang sa isang bighiin, isang adhikain. So ano man yung mga diferensya, pagpapasensyahan natin ng isa't isa. Napakaganda. So, kaya totoo nga napaka-inspirational nga talaga si Lenny. Sana manalo siya. So malapit na tayo, 10 kilometers na lang. Guess na. Alright, welcome to Bugyas, Benguet. Diretso na tayo ng diretso tayo ng Badayan na. Tapos Badayan, tapos Lepanto. Then Makayan, Poblasyon, Bugyas, then pabalik ng ato Poblasyon. Tignan natin kung kakayanin pa natin ang Kibugan, Kapangan at saka Bakod. Of course, dadaanan natin ang Tublay, Tumay, saka San Jose Parish. Tapos baka gabi na nun. Bahala na. Saan mo ko dadalhin, Panginoon? Bahala ka na sa akin. Keep me safe. So ito po, yun po ang bayan ng Bugyas, Benguet. Okay. Magmula rito, pag dinidire-diretso mo na to, papunta ka na ng Mountain Province. So ganun, papuntang Sagada. Ganyan. Okay, see you around. Here we are, back to Barangay Loo. Barangay Loo, Bugyas, Benguet. Dito ulit tayo. Nga pala, yung kaninang view deck, ito yung nakikita natin na lugar kanina. Loo, Badayan, ito magkakatabi. Doon kung saan tayo kanina kumuha ng picture. Yung nakasalubong natin yung apat na bike riders. Ito yung mismong nakikita natin. Okay. So talagang sadyang napakalawak ng Bugyas, napakalaki. Kaya nga naman to boat reach itong area na to. Maraming botantes dito. Okay, so let's go. Yan ang parish dito sa Badayan. Hindi kakamali, Christ the King yata. Puntahan natin. Yeah, let's do it. Right. Sana nandiyan si Father.
Bahala. Kahit ano. Kahit ano. Basta iwan ko itong sulat ko. Period. Tingnan natin kung sino meron. Yun, mga kakamping. Wala si Father Ronald Ablasa, pero iniwan ko na yung sulat ko. Kaya ako nag-prepare kahapon ng sulat kasi alam ko yung mga iba hindi ko madaratnan. So, ganoon talaga. Pero Diyos na ang bahala. Nga pala, andito yung mga nanay natin. Yan. Dagitoy, ina tayo. Oh, dagitoy. Da ina, kanda manong. Yeah. I-record kumutlaan tapno tikas takot umad adu ti gayem ko. Wala din kayo pa agkapi. Haanon ina ta kwa. Ag diretso ak ijay diretso ak pa ijay abatan San Isidro Labrador. Haan nagdiretso akon ditoy. Tapos ta ikas jay kun to. Mapanakon mangkayan kun lipam to. Tapno makaaduak. 24 nga parishes ti bisita so nga barbarang no makaaduak o rin makagudduak lang itatangal daw and then tunog bigat manon. At least malpas ko ti aming nga parokya tintiro mabinggit. Baka no sumarsaro no amudak ton. Ni Maso. Uwin apo. Kaya ni Plus TV. Ni attorney, volunteer attorney ni Lenny. Uwin. Shakti inikanda ti authority nga mangi-represent ka ni Lenny during the provincial canvassing into no Rabiiti election de May 9 into no maikanvas amin tibutos mapan di probinsya adda akto jay Kapitolyo. At least ada mangitakder narigat mo tao awan nga pulos sakripisyo. Oo. When or siya actually imagine ko ti mapasamak no isu ti mga bak ta kita nyo di projects na amin mo't nga di laylayan nga kunada isu ti apan na paspasyaran kas jay na so nga adu tinatulungan na nga fisherman manalon kas jay nga jay igid makadanon to pa ingana tawi-tawi kas jay na gana sulo holo sulo kas jay taig-igid di kita ti ayana nabaknang tayo pa lang ti binggit kinagpaiswanan nangam idi nagkakalamidad tayo idi isu nati umon una nga nangipatulod ti relief goods especially ijay luwakan jay itugon idi ngay na typhoon umpong tayo mga 2018 or 2019 na diya kat isu nati umon una actually adu tinatulungan na dito yung haan unay nga na i-news haan unay nga na i-publish di kibungan to pay adan sa dinawat dang medical machine hanak nga sure no dialysis machine or what ngam adati dinawat dang apan patulod na kasjay so di office ti vice president actually agsurat kayo lang ipamuspusan na awan pundo na ngam adu ti sponsors na ta adu ti mamati adu ti mangit nga tumulong di kabut-butang jibangir no nangabak jibangir baka awan ti agpautang kanya tayo. Sige na manong salamat God bless.